gaano kahalaga ang kaligtasan na ibinibigay ng Diyos. Hindi ito ginto, hindi rin ito pilak, hindi ito kanyang bilin ng kahit anong yaman sa mundo. Ang presyo ng salvation ay buhay, buhay na Jesus. Sabi sa Romans chapter 6 and verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Isipin mo yun, regalo siya pero may napakamahal na kabayaran. Ngayon ang tanong, pwede ba itong mawala? Kung ako'y nadapa, tinatanggal na ba ito ng Diyos? Ang salvation ay regalo ng Diyos, hindi gantimpala ng gawa. Sabi sa Ephesians chapter 2 and verse 8 to 9, "For it is by grace you have been saved, through faith, not by works, so that no one can boast." Hindi mo ito nakuha dahil mabuti ka, kaya hindi rin ito basta mawawala dahil nagkamali ka. Pero may isa pang tanong, pwede ba itong talikuran ng tao ang salvation? Ang sagot, oo. May mga taong kusa itong tinalikuran, pinipiling lumayo, pinipiling mabuhay ng parang hindi nila kilala ang Diyos. Hindi dahil mahina ang salvation, kundi dahil ibinibigay tayo ng Diyos ng kalayaang pumili. Sabi sa 1 John chapter 2 in verse 19, "They went out from us, but they were not really of us." Kaya ang salvation ito ay secure sa Diyos, pero responsibilidad nating ingatan sa pananampalataya. Hindi ka naliligtas para mabuhay sa takot, kundi para mabuhay sa pag-ibig at pagsunod.